mamimili po tayo ngayon ng mga kailangan natin sa pagluluto ng minuto na ihahanda ko bukas para sa Taal Volcano Picnic. Kaya bibili na ako ng mga gatas para sa mga bata. Tara! So bilhin natin ng raisin. Ayan, California Silice raisin. So para maging masarap ang ating adobo, pwede enough na itong isang pirasong. 2, 3, 4, 5. Ayan, so 5 tomato sauce, tomato paste. So pwede ito bumili kahit 3 tomato paste. Ayan, 3 tomato paste. So masyado madami kasi ang lulutuin natin 9 to 6 months. So, ang laptop over 3 up to 5 years old to. Ayan, so pwede tayo mag-lactome 0 to 6. Dalawang 0 to 6 months, dalawang 6 to 12. 6 to 12. Ayan, so medyo mura lang kasi itong lactome. Ayan, pineapple siya. Saan? Ayun, pineapple juice. So, kailangan natin ng isang... Hindi ako asya. So, para mas masarap ang minudo, lalagyan natin ng ganito. Dahil mo natin pineapple juice, 1.3 liters. Ayan. Nice again. 1, 2, 3. Ang Nestogen ay magkano yung pinakamaliit na Nestogen? 2. 7K, 5 niyan. 50. 5 1. Bali 5 po nito. 5 1. 5 3. Tigli 5 lahat. 5 2. 5 1. 5 2, 5 1. 4 na 3. Maliit din po. Oh, pinamaliit din. Pagdagdagan natin isa ang 1 and 2. Dagan ng isa. Ayan, so 4. galing ako sa sa relief center. Nakita ko siya na maraming bata na kailangan ng gatas. So kulang ko sa gatas na nagkakasakit na sila kaya nabili ako ng madami para pamigay po natin. Pwede dito. Okay. Ito na po, napakadaming gatas. Nesto din. So, mga maliliit lang binili po natin. Bumili din po tayo ng lactome. Yan, 6 to 12 months. Bumili din po ng lactome. Ang 1 and 2 tiga-anin, ang 3 apat. O, siyempre ilagay dito lahat. Kasi yun na lang po. Ayan. Ito pa. 12 months. Tatlong 6 to 12, dalawang 0 to 6. Ayan, so, binili po natin lactome and Nestogen. So, napakadami po yan. Magkano po lahat yan? 1,565. Okay, so, pakidagdagan po ng 1,105 na yan. Apo. Pakidagdag ng dalawa pang 3, dalawang 3, dalawang 2, dalawang 1. So, napakadami pong gatas ang binili po natin kasi sobrang dami po ng bata doon. Dalawa pang 1. Ay, isang 1, isang 2. 2,183. 2,183. So,
Umabot po ng 2,183 ang bill. Ayan po. 2,190 po yan. Panoorin mo na lang sa vlog. Anong video? So, vlog po kayo na Chef Professor. The Chef Professor. Chef yung cook. Kuya. Baka makakalimutan. Ay. Sige. Eh, kailangan mo talaga namin ng madami. Napakadami mo kasi nila. Sige. Salamat po. Pangalan sa Benedict po. Benedict Kiliba. Benedict. Pakidag mo naman. Okay, si Kuya nagdagdag pa po ng 500. So, ibibili pa po natin ng gatas pa. Yan, okay na yan ng magdadagdag tayo. Salamat po. Ito naman babayaran natin. Baka hindi ko na mabitbit. Kano ba yun ang brusko? Hindi, ang brusco bro. Hindi, mga ano ko rin yun. Mga nag-estudyante ko, yan. So, speaking of John na may inaanak. Sila, napanood ko po ba yun? Ayan. So, si Sir Benedict na dagdag po ng 500 para sa ano. So, napakadami ko po nating papakainin. So, salamat din po sa mga nagpaabot ng tulong. So, maganda, so plano kong every month magpapakain po tayo sa crisis center. Kasi talagang ang hirap po ang kalagayan nila. Thank you Lord, ang dami-dami ng matutulungan ng ating ano. So, ipapakain ko ay napakadami napakadaming buffalo wings as well as minuto. Ay, isa pa. Okay, so enough na po ito para sa mga bata. So, pagkain na lang, magluluto ako ng napakadaming pagkain bukas. Yun lang. Isang bigas bukas na. Binili po natin mga karne. So, napakadami po niyan. So, target po natin ay 200 katao po ang mapapakain natin. Yan, so 15 kilong karne gagawin natin minuto. Yan, 8 kilong manok gagawin buffalo wings. Thank you. Thank you po. Sama mo. Okay, so pwede nyo akong kontakin kung gusto nyo magpaluto sa mga handaan, fiesta, kasal, birthday, O, hindi luto mo any event. Ano, Pwede tayong magluto. Yan. A few Okay, moments so, later. luto na po ang ating minudo. Ito ay 15 kilo para sa buckwheat. Ano papakain nyo? Yan, kuha kayo lagayan para may ulam kayo mamaya. Almusal yung... Okay, kung mapapansin nyo, binabad ko to sa asin na may paminta para mas manunuot ang lasa. Yung breading na manok, idadap na po natin. So, kailangan natin i-arrange para magkasya siya na lubog talaga sa mantika lahat ng manok para hindi na po natin siya babaliktarin. Isang lutuan lang. Wala nang baliktaran. Ano kung tawag doon? Ayan. So, sinasalansan ko ng ayos ang mga hindi naman yan ang pinapa. Okay, so last na po ito.
mo muna. Takpan mo na yan. Nakuha na mo muna yung mukha ko. Okay, so last na salangan na ito. Matatapos na. Pwede na tayong pumunta sa yan, so mapapasin nyo. Pwede na tayong pumunta sa crisis center. Yan, so Kalaro mo pang pintar. okay. So inaayos ko na lang po yung salansan para okay po siya. Ito na po ang tatlong tray ng super sarap na buffalo wings by Chef Professor. Ito na po mga Lactum, Nestogen, yan, pamimigay po namin. Ayan, so may mga laruan. Ayan, dami, may banig, Nestogen, Lactum, yan. Merong pang 1 year old, pang 2 year old, pang 3 year old. Yan, so merong 0 to 6 Lactum, merong 6 to 12. Yan, sana malaking tulong po ito. Ayan, so may mga coloring book, yan, para sa mga bata. Yan lang po. Nandito si Ma'am Mitch, saka si Paring Michael. Dalawang kaserolang minudo at saka tatlong tray na buffalo wings. Dadalhin na po namin sa crisis center para sa biktima ng Taal Volcano. Okay. Kakarga na po namin. Para makalabas tayo. Hi! Kaberks! Kaberks, we're ready. Mga Kaberks! Ready na tayo. Ready na mga Sugod na tayo. Sugod tayo sa ulan. Yan, so ito na ang mga kalahi ko. Ayan, so ito na mga aking mga kabarkada. Hello! Ang mga baklang kabarkada. Hello, Si Pressman. unti-unti ako na nag-e-evolve para maging bading. Ayan. So, magmumotor na lang yung dalawa. Ito ba yung motor niya? Yan, wala na namang ano. Si Ma'am Mitch kasama natin. Oo. Yung tissue friend. Kami nabutan ng ulan. Hindi. Ano na yan? Truly ba? Sakay namin. Ito. Target that. Ano, wala yung mga ano? Ma'am. Hiningal ako maghapon ako nag-prepare, nagluto. Ay ma'am, kayong Lara? Yes. At pangalan niyo po ma'am? Lara talaga. Opo. Sir John G po. Hello po. Ba't friend tayo sa Facebook eh? Opo. Talaga. Nakainuman ko na ba kayo? Opo. Ayan, si ma'am. Hello ma'am. Hello po. Ayan, so inaantay lang po namin ng ano, mga ka-Berks. Inaantay lang po namin matapos ang misa. Mga so po, dalawang kaserolang minuto po yan. Minuto. Tatlong tray na buffalo wings. So, sana masarapan sila dito sa aming ano, hinanda. So, dalawang minuto. Ayan. Sana masarapan sila sa hinanda po namin at ito ay taos pusong hatid sa inyo ng inyong lingkod. So, matitikman na po nila ng mga taga Batangas ang napakasarap na buffalo wings.
best. Saan man sabi mo nga ikaw ay tutulong? Sir. Hello, ka-Berks! Hello mga ka-Berks! So magandang gabi sa inyong lahat. So itong inyong lingkod, Peter Diaz, ang baklang kabarkada. Dito tayo ngayon sa Halang kung saan natatagpuan ng mga evacuees. So ngayon gabi ay magbibigay tayo ng tulong chef professor. Sila nagluto niya, may menudo. Meron nahiya kasi ako laksan. Alam mo na, di ba? Meron din silang buffalo wings by Chef Professor. This might be the most delicious menudo recipe you will ever taste. Yes. Napakasarap. By yours truly. Ayan, at marami pang iba. Dito na lang ang ano. Ilan mo bata? Sabi dito, ano, parang mama mo kukuha ng paduka. Maganda-ganda. Si Seros din pagkakaroon. Oo, kaya rin yung gabi ng... Seros na kayo, maganda na kayo. Dalawa. Amado, 5. Ay, di! Punta tayo sa ibang, ano, Okay. sa ibang, sa Ibayo. Baka mayroon pa din nakain doon eh. Sige. Ay, pasay na lang po. mo ang layo. Okay, so may sobra pa eh. Dadali natin sa, ano, sa Kaya lang ho amin nung paano Saan po ba dito? ito Name sa po. inyo? Nasa gitna kayo ng pasapan. Babang ka sa Tapos kay De Leon, Melmar, ka sa akin. De Leon! Nasa De Leon? 2 years old. 2 years old. Babae po. 1 to 3 months. 9 months yung dati. 10 months ka lang. Ano pa? Ako ng apo. Kahit pagod, alam mo yung, ano, yung pakiramdam kahit pagod. Pero pag nakatulong tayo, napakasarap sa pakiramdam ng Okay isang na. tao. At next month, babalik po tayo dito at papakainin natin po sila ng masarap na putahe. Ano po, 2 years? Ito, nail cutter. May mga nail cutter. Those days. Ano pangalan mo? Manny Maligaya. Brad Days. Sana lagi kayong maligaya. Dalaw mo kayo? Ganun po. Kapag okay na po lahat. Papaglalo kami doon. Ano ba yung katol? Ay! Hindi, ito yung dadali natin.